pinagmamalaki or kanusun bangs. Gamit mo niyan ang kursong na ano nga ng Tagalog sa pinagmamalaki partner? Pinag-uorgulyo. Pinag-uorgulyo kang barangay San Nicolas kung saan ginagamit sa pagsira, pag-uma, pag-ani, saka mag-selfie. Ang pagibukang kursong enot, iyahanda ang mga materyales, araw kang kantuhog, lipa, tansing, PC. plastic rata, yung man ang inapod na barangka. Ang hirap na ginigibo ang proseso sa samil ang nipa, dangan tinutuhog, tinitikla, sila sa amin ang nipa para makaporma ng kursong. Yan ang paadi para makagibon ng kursong. Kuya na po kitang unyan sa pag-ibok ang kursong. Ini pong ginigibo ni Nainin pa, iyo po ang inaapon na pagsamil. Lang pala ang pag-ibok ang kursong. Pero kung pinamayin pa, Manduwa-duwa. ang gigibohon para makaporma ni sarong kurso. Tutuhog siya, titikla, abig sa samil, sa baba, sa kung sa taas kang nipa. Napulon po kitang audience. Mahiling mo po ang mga kaakian, nakapalibot sa pag-ibok ng kursong. Kaya sa mga sa dito kasi may pautor ang pag-ibok na para yung kurso. Ginanap niya pa sa iyang mga magulang. Sa iyang mga lola, sa iyang mga lola. Siguro ako mag-grade yun para magkakaroon ako pagsabi para makakita ng pumagibok ng kurso. Na iyong gamit mo niyan sa imong payo. Kaya pag nag-class ako, dahil ako badarang payo, yun lang yung kurso ang gagamitin nito. Ang pagsamil pala, sa kulong, sa taas na porsyon, sa tahaw, danan sa babang purong porsyon. Tiksibong, danan sa tahaw. Pagsamil. Sige niyo buksan. Tulong ko din sa nagsabi naman ito. Sabi ko, pinagsok-sok nung atim. Isa lagi ang hama na sabi Igual na po kitang nahaman mo niya na sarong samin hindi pa ipapahilig po sa inyo kung anong itsura ka sarong samin. Apat po kaya ang kaibuhan ta para makagibong ng sarong bilog na kurso. Pag-aaral, apat na samin.
sa Barangay Bawa, kanaman Camarines Sur or inaapod na San Francisco, kanaman Camarines Sur. Sa ngunyan po, alas 6 na. Malang sakayan. Kaya kami, malakaw na. Bye!